welcome back to my channel. Hi. Agayo ang ngayon dan ay busmin pansit. Labas naman tayo pag pansit. Adda vlogger set. Ay adda. Adda mic na. Adda tilaw na. Nagkipag-kita na si Manong makapalitas yan. Nalaka lang si naka 300 lang. Ay what? Kita. 300 lang. Tikon yan na mali. Ay, di tayo i-jayik. Taga. Yan. Ipabalik ka. Pansit tayo. Hindi pansit bihon. Video lang dito sis. Kaya dito to pa. Video lang dito. Kaya dito to pa. Game pamula na. Kasi mo niya nagkakapot pa para-parte. Oy.
Banglo mo lang baka. Dito sa reti palengke ito talipapak. At nabaliktad tibado na. Dayan siya. Nagsangalan. Dito tayo sa paglalakwan. Paglalakwan ng Lako. Paglalakwan ng Lako. Nag-vlog kami, apo. Dito ti bakery ne. Pinsinan kung pula mo. Ini Mariwasa. Lordan, ti Mariwasa. It's 5 na turo. Di paradaan di tricycle. Dapila pagdalak ko. Balit. Focus mo. Baliktad tibado. Baliktad si Badong. Apa ya? Balinswag. Balinso. Binswag. Ya, makita sa yung Facebook yan. Bunda ka niya. Balay-balay. Nakata mo. Asa kayo na kayong tatayin. Siguro. LGD. Pwede ka maglugan eh. Sana. Pangaraw. Dilot ka. Dilo. No, dilo! Pricey! Pricey! Ipag ko nga no agabang ti tricycle ko. Pricey! Kung ano. Kaya makamutulukan na niya. Ni? Nandiyan na nakamodel nga. Sa magama. Rusya ka doon ko mga barbarot ka. Ay mo na niya. Naglugang kami ti Tracy. Sana makuma. Ako na kon jay Middle East. Jay Middle East. Jay may isa. Naglugang kami ti Tracy Tulon. Mabalik mo ay kaunad ko ta. Yan di pa. Uray jay lang yan di tenda. Uli maulog mo na. Tanga mo makapagla ko. Sakit ako. Uy, nagpaulog mo. Nang gano'n dyan na. Jig sangat. Magaling to yan. Mabalik. Hindi na kasaba na. Jabangi ron.